Hello mga kasosyolix! Nandito po ngayon tayo sa Barangay Balubad, bayan ng Porac Pampanga. Ang patron po nila dito ay si San Isidro Labrador. Ang nasa likod ko naman po ang kanilang patrona sa bayan ng Porac Pampanga. Ito po si Santa Catalina de Alejandría. Nandito po tayo sa bahay ng isa sa aking mga kaibigan, si Sir Jeffrey Popatco po, at ito ang kanyang mga karosa at imahe. Ito po mga imahe niya ay nakalagay pa sa kanilang mga karosa at nakagaya dahil kakatapos lang po ng kapistahan ni San Isidro noong May 15. At ito po yung mga inilabas nilang mga imahe. Kasama po si San Isidro, Santa Maria Torribia de la Cabeza. Mamaya po, ipapakita na lang natin sa ating video yung ibang mga karosa na hindi nakukunan ng aking camera. Cameraman ko na lang po ang iikot para makita po natin lahat sila. So babangkitin ko po yung lineup nila. Mauuna si San Isidro Labrador, ang kanyang asawa na si Santa Maria Torribia de la Cabeza. Sumunod ang kanilang patrona, si Santa Catalina de Alejandría. Meron din po siyang San Jose, pagkatapos po ng kanilang patrona na si Apong Tale. Si San Jose naman po, pagkatapos po ni San Jose, may mga sagala po sila na humahawak ng mga standarte na Ave Maria. Pagkatapos po ng mga sagala, doon lalabas po ang Inmaculada Concepción o ang imahe ng Virgen Maria. Yun po yung lineup nila yearly sa kanilang kapistahan, at nagpapasalamat po tayo sa aking kaibigan na si Sir Jeff, at inalaw niya po tayo na makita pa ang mga ito kahit tapos na po yung kapistahan. Parang ilang araw na rin pong yung natapos. Busy po sila ngayon dito kasi kasalukuyan po nilang gagawin yung bahay nila. Nandito muna po sila nakasteady yung mga imahen, at hindi pa po nila madisassemble o maayusan. Dati po kasi ito, mga inaayusan nila, yung pagliligpit, hindi na po na nila nagawa yung pagliligpit dahil meron pong ongoing construction sa area. Kaya hindi na po nila ito nailigpit. Nasa likuran ko po ang imahe ni San Isidro Labrador na kanilang inilalabas tuwing kapistahan ni San Isidro Labrador dito sa kanilang barangay. Ang tawag po nila sa barangay nila ay Barangay Balubad, bayan po ng Porac Pampanga. Kung mapapansin nyo po yung height niya, ang mga height po ng imahe ni Sir Jeff ay 4.5 feet yung height po nila. Magkakasing height po yung mga imahe niya at yung mga karosa niya ay malalaki. Pansinin niyo po sa aking video na yung mga karosa niya is malalaki kesa sa standard, mas mataas kesa sa standard. At according po kay Sir Jeff, siya na po ang nag-design ng mga ito at pinapa-execute na lang po niya sa mga gumagawa ng karosa. Nandito po sa bandang likuran ng kanilang property, itong bodega po nila kung saan nakalagak po lahat ng kanyang karo. Meron po siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na karosa sa kasalukuyan. At kung mapapansin nyo po, iba-iba din yung kanyang mga ilawan. May globo po siya, meron siyang kulabasa, meron siyang yung flame light. Doon po ako na mangha. Doon sa berina na flame light, makikita nyo po sa ating video. Ang kanyang mga karosa ay gawa sa kahoy po, pero sinilver paint po nila. Nagmukha po silang mga silver pokpok na karosa. Yun po ay choice ni Sir Jeff para less maintenance. Mahirap nga pong i-maintain yung karosa na metal pokpok kasi yan ay kinukuluban pa, pinoprotektahan, nililinisan, pinapakintab. Samantalang ito, pwede mo siyang i-repaint or linisin na lamang. Ito po yung mga choice niya na karosa. Ito lang yung kakaiba, bukod sa silver paint siya, parang antique finish siya. Sinadya pong pinagmukhang luma. Hindi rin po siya gumagamit ng fresh para hindi po masira yung fresh pag inilabas na sila. At ahead of time, pwede nyo po silang gayakan bago sila lumabas. Hindi yung kulang po yung preparasyon para makapaggaya ng fresh bago lumabas or maubusan ka po ng time. Ito po yung tinatawag nila na verena na flame light. Ito, para po siyang torch na flame, yung shape niya. Ito po yung sinadya at may sarili po silang molde para gumawa ng ganito. So ito po yung isa sa mga napansin ko na maganda sa karosang ito. Dito po sa kabila, meron po tayong kulabasa. Yan po yung tinatawag nilang kulabasa style. Parang kulabasa nga, dun sa kanyang shape. Ito po yung tinatawag nating ordinary na picture yung design. So ito po yung mga nakikita natin na berina. Ito yung usual na nakikita natin na berina. So this one is a frosted. Frosted, pag hindi po siya clear, frosted siya. This one is yung globo. Mga sinaunang karosa po, halos sila is globo. Tapos, ganyan po sila. Ini-screw, pinipihit sa gilid para hindi nyo po maalis yung screw. Meron po silang mga parang labi. May labi po yung globo sa mismong bottom part niya para ma-hold po natin. At kung mapapansin nyo po, iba-iba din po yung kanyang verena holder. Depende kung ano po yung hawak niya. Halimbawa itong globo. So, ang hawak niya is globo. So, malaki po yung verena holder niya. Iba rin po dun sa flame na parang torch po yung kanyang verena holder. Kanya-kanyang design din po. Ito, kalabasa naman. Kulabasa naman. So, mas malaki yung kanyang verena holder. Binabagayan po nila yung kanyang verena dun sa kanyang verena holder. Yun po yung kanyang mga verenas. Maraming salamat po, lalong-lalo na sa aking kaibigan na si Sir Jeff Popatco sa pag-alaw sa akin na makita po ninyo aking mga masugid na tagapanood. Ito pong mga karosa at mga imahe po ni Sir Jeff Popatco dito mismo sa kanyang bahay. Maraming salamat, Sir Jeff. At maraming salamat po sa inyo sa walang sawa niyo pong pagsuporta sa aking page na Santoholics. Maraming salamat po sa aking mga subscribers. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pakipindot po yung subscribe button sa baba. Sa mga gusto nyo pa pong ipa-vlog, Paki-comment down below na lang po at susubukan ko po sa abot ng aking makakaya na i-vlog ang gusto nyo pa pong ipa-vlog. And don't forget to hit that notification bell para updated po kayo sa lahat ng aking mga bagong vlog. Please don't skip that ads.